Kakatapos lang magpakuha ng litrato ni Lito ng tanghaling yun. Yun na lang kasi ang kulang sa mga dokumentong hinihingi sa kanya ng agency para maiproseso ang kanyang mga papel at makapagtrabaho sa ibang bansa. Minasdan niya muna ng maigi ang 4 na 2x2 pictures bago muling ibinalik sa puting sobre at isinilid sa sling bag na nakasukbit sa kanyang katawan. 2 bagay ang tumatakbo sa isip niya ng tanghaling yun. Una ay ang desisyon niyang magpakalayo upang makalimutan ang babaeng nagpatibok ng kanyang puso, si Wendy. Pangalawa ay ang kanyang maitim na plano na kung sakaling magtagumpay ay siguradong hindi niya na kailangang ituloy ang unang balak. Hindi niya na kailangang lumayo at siguradong masusolo niya na si Wendy. Mahigit 1 taon na ang lihim na relasyon nila ng dalaga. Naging patago ang bawat pagkikita nila. Pareho silang nagpakasasa sa lahat ng bagay na maaari nilang ibigay sa isa't isa. Mahal niya ang dalaga at nararamdaman niyang mahal din siya nito. Subalit isang gabi, matapos ang kanilang pagniniig, binuksan niya ang usapin kung bakit hindi na lang iwan ng dalaga ang kasintahan nito upang sumama sa kanya sa probinsya at magsimula ng bagong buhay. Sumagot ang dalaga na hindi niya kayang iwan ang kasintahan dahil mahal niya rin daw to. Sinabi nitong dapat na silang makontento sa kung ano ang mayroon sila. Pagkatapos ay itinakip ng dalaga sa hubad na katawan hanggang sa leeg nito ang puting kumot habang nakatalikod na nakahiga. Matapos ang gabing yun, naging madalang ang dati ay madalas nilang pagkikita. Noong huling magkita sila sa isang kainan sa loob ng mall, sinabi ng dalaga na itigil na ang kanilang maling ginagawa dahil gusto na nitong maging tapat sa tunay na kasintahan. Lumabas ng gusali si Lito kung saan siya nagpakuha ng litrato at naupo sa 3 baitang ng hagdan sa tabi ng rampa para sa mga wheelchair. Mga 30 minuto siyang nakaupo roon at nag-iisip. Tumayo lamang siya nang makitang papalapit ang matalik niyang kaibigan na si Peter. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Lito at tinanong ang dahilan ng kanilang pagkikita. Ano pre? Magaling ba yan? Sigurado bang hindi tayo sasabit yan? Magkahalong pagdududa at pag-aalinlangan ng makikita sa mukha ni Lito. Oo pre, siguradong magaling yun. Litrato lang ng tao ang kailangan. Oras na maibigay ko ang litrato at ang kabayaran, isasagawa na agad ng kulam. Ora mismo ay mamamatay ang taong nasa litrato. Seryosong sagot ni Peter. Sige. Ngayong araw mo na puntahan ha, at ibigay mo ang mga to. Nangangatog na wika ni Lito habang kinukuha ang puting sobre at 10,000 piso mula sa kanyang sling bag. Mabilis itong inabot ni Peter at sinilid sa maliit na bulsa ng kanyang backpack. Iyan ang 10,000 kabayaran. Kung makakapunta ka sa bahay mamayang gabi, matapos ang kulam, may 10,000 ka pang makukuha para naman sa'yo. Pakiusap lang pre ha. Huwag na huwag mong titignan kung sino ang nasa loob ng sobre para hindi mo malaman kung sino ang ipapakulam ko. Huling bilin ni Lito bago sila naghiwalay. Kinahapunan ay agad tinungo ni Peter ang bahay ni Ka Pablo, ang kilalang mangkukulam sa Cavite. Sa daan, samot-saring isipin ang naglalaro sa kanyang isipan. Hindi lingid sa kanyang kaalaman na may ibang karelasyon ng kaibigang si Lito. Nabanggit ito nang minsang mag-inuman sila sa Alabang. Sinabi rin ni Lito na may nobyo na ang babaeng yun. Ngunit nang usisain ni Peter kung sino ang babae, hindi na kumibo si Lito at humagulgol na lang ng iyak. Habang nasa biyahe, sumagi sa isip ni Peter, ano kaya kung tignan niya ang litrato sa loob ng sobre? Malakas ang kutob niya na ang nobyo ng babae ang target ni Lito. Hanggang sa makarating siya sa bahay ni Ka Pablo, nakapagpigil siyang huwag silipin ang loob. Naisip niyang baka makonsensya lang siya kapag nakilala niya ang biktima. Pagdating sa harap ng bahay, tumawag siya. Ang tao po! Ang tao po! Mula sa pinagtagpi-tagping kahoy, yero at trapal,
Bahagyang bumukas ang pintong yero na halos bumigay na sa kalumaan. Sumilip ang isang matandang lalaki na may kulubot na muka. Si Ka Pablo. Agad na iniabot ni Peter ang puting sobre at ang perang kabayaran. Hintayin mo lang ako riyan, ha? Wika ng matanda. Sa loob ng bahay, sinimulan na ng matanda ang ritual. Nagsindi siya ng itim na kandila. Inilabas niya ang isa sa mga litrato mula sa sobre at inilapag sa mesa. Habang umuusal ng orasyon na may halong pag-ihip at pagdighay. Kumuha siya ng abo mula sa isang garapon. Dinuraan ng matanda ang kanyang kamay, isinawsaw sa abo at ipinunas sa litrato. Patuloy ang pag-usal ng orasyon na parang magkahalong ungol at dighay. Biglang itinusok ng matanda ang isang pako sa leeg ng nasa litrato. Pagkaraan ng ilang segundo, binunot niya ang pako. Iniangat ang litrato at idinampi sa apoy ng itim na kandila. Nang masunog na ang kalahati nito, mabilis niya itong isinawsaw sa palangga ng may tubig. Muling sumilip ang matanda sa pinto. Naisagawa na ang kulam. Patay na ang taong yun. Mabilis na isinara ng matanda ang pinto nang hindi na nakapagpaalam si Peter. Kinagabihan, mabilis na tinungo ni Peter ang bahay ni Lito upang ibalita ang nangyari. Bukas ang pinto, kaya tuloy-tuloy siyang pumasok. Laking gulat niya nang bumulaga sa kanya ang nakahandusay na bangkay ni Lito sa sahig. May saksak ito sa leeg. Sunog ang kalahati ng muka at basang-basa ng tubig ang buong ulo. Napansin ni Peter ang sling bag na nakasukbit pa rin sa katawan ng kaibigan. Bukas ito at nakaluwa ang wallet at isang kulay abong sobre. Sa pagbukulat niya ng wallet, halos mawalan siya ng malay sa nakita. Isang litrato ni Wendy, ang kanyang kasintahan. Dala ng matinding kutob, binuksan niya ang kulay abong sobre sa loob ng bag ni Lito. Doon ay nakita niya ang sarili niyang litrato. Siya pala ang gustong ipakulam ng kaibigan. Nagkataon lamang na sa sobrang pagkataranta ay mali ang naibigay nito sa kanya. Imbis na litrato niya ang ipinadala sa mangkukulam, ay ang sariling litrato ng kaibigan ang kanyang dinala.